oyster sauce. People. Yung may oyster sauce. First, shrimp with oyster sauce versus bawang. Tupo. Wala na yung ulo sa akin. Kasi yung iba, aking visitor, ayaw niya ng may ulo. So, click na. Ilalagay na natin siya dito. Ilalagay na natin. Yellow fire lang. Okay. Para hindi maduro, takpan muna natin kasi malaki, wala akong cover. So, I would put a pot. Wala tayo, ang galing na natin. Kailangan ko siya ma-overcook. Kasi pangit. Pag nag-orange na siya, it means na okay na siya. Hindi siya orange. Huwag kayo maglagay ng tubig kasi matutubig din siya. Hindi pa. Matutubig din siya. Teaspoon na tomato paste. Yung iba naman oyster sauce. So I will use tomato paste. Ito na yung aking tomato paste. Dito lang. Ano lang, mga 3 kutsara. Sama ito yan.
ating celery. Parang black. Saka, let's put my oyster sauce. Shrimp oyster sauce. Shrimps. Oyster sauce. Ay, ng celery on top. Yeah. Looks nice. That's it. Shrimps with oyster sauce. Okay, guys. Delicious. No good. Halo-halo lang. Hintayin natin kumulo. Kapag kumulo siya, mga 30 seconds, pwede mo yung tanggalin at saka ipo-form natin sa ating molding. Yan, dito ko siya i-mold. Yan, meron tayong dalawang plate. Yung lime and this is the cello cardinal gelatin. Tayo ng cathedral gelatin. So I have a cello, lemon, and lime. So just put 1.5. Sa isang cup nito, 1.5 cup of water. So put the water here. I dissolve with this. Ito. So, ilalagay natin sa ating low fire lang. Then, continuous halo-halo. Continuous halo-halo. Para matunaw yung ating jelly. It's already boiling, so na-transfer na natin sa ating molding. Yep. Na-transfer na natin siya. And here. So, i-bake na lang natin. Lalagay natin sa fridge para mag-form, matigas. Ganon din sa ating lime. This one is lemon. Then lime lemon, yeah. Ito, ilalagay natin sa fridge. Dalawa sila, lemon tsaka lime na ating pinakulo para gawing gelatin. Jelly. Slice natin. Yep. That was our coffee jelly. So after slicing,